Tumataas ang bilang ng mga kabataan na nabubuntis sa murang edad dito sa ating lalawigan batay sa ulat ng Provincial Health Office. Ito ang ipinahayag ni Dr. Rachel Diezmo ng PHO sa pagharap nito sa Sangguniang Panlalawigan kaugnay ng pagpapasa ng resolusyon hinggil sa Philippine Population and Development Plan of Action 2023 to 2028 sa layuning matugunan ang mga hamon ng bilang ng populasyon sa bansa at dito sa ating lalawigan. Pero yung issues daw po ng birth rate from poor families at saka increased teenage pregnancy. So sa atin po sa Camarines Norte, ito po ay isa rin sa ating problema. Ayon kay Dr. Diezmo, dahil sa pagtaas ng kaso ng teenage pregnancy sa lalawigan, pinaigting ng PHO ang kanilang advocacy campaign, reproductive health program para sa mga kabataan at family health program. Ayon kay Dr. Diezmo ay sinasagawa ng kanilang tanggapan upang magkaroon ng kamulatan ang mga mamayan sa usapin ng pagbubuntis sa murang edad sa kabila ng kakulangan ng mga kawani na magtatrabaho sa nabanggit mga programa. Samantala, iminungkahi naman ni Vice Governor Joseph Pascucha ang pagtatalaga ng Population Officer ng Pamahalaang Panlalawigan para mapangasiwaan ang mga programa at mga pag-aaral na may kaugnay sa populasyon. Sabihin, pwede tayo mag-create ng position para sa population officer that will look after the population, everything that has something to do with the population sa buong provision ng Camarines. Naipasa na din sa Sangguniang Panlalawigan ang hiniling na resolusyon na para sa mga hakbangin na may kaugnay sa populasyon sa pamamagitan ni Bokal Teresita de Leon Malubay, Chairman ng Committee on Health ng Sangguniang Panlalawigan. Para sa Totoo Balitang Camarines Norte, Rona Vega, BCN, Bicol.